Hello everyone! Welcome back to our channel! I'm Mommy Mitch and this is Aaliyah! And for today's vlog, mag-unbox po kami ng mga in-order natin online! So stay tuned! Okay, so ito, ayan, tatlo sila. So, ngayon, i-unbox natin itong mga ito, okay? And at the same time, sa pag-unbox natin, sabi ako ng mga konting facts about Mommy Mitch and Aaliyah para makilala niyo kami ng gusto, okay? So, start na tayo. So, first, ito. Okay? So, buksan na natin. Ay, by the way pala, thank you sa kapatid ko si Tinky kasi medyo inayusan ko. Sorry. sorry. Medyo inayusan niya ako. Okay? Kasi normally, ano lang ako eh, di ba sa pixel? Halos hindi ako talaga nag-aayos. Ayan. So, isa-isayin ko yung laman nito, okay? First, nakalagay na sa isang plastic. So, may tatlo siya. Nakita ko sa inyo. Normally, itong mga to, damit ni Aaliyah eh. Okay? Ito. Wow, nice, diba? Ayan. Wow! So, ito siya. Shirt siya. And yung size niya, pang 2 to 4 years old. Short sleeves lang pala. Ito kasi bigyan. Blouse siya, okay? Tapos, we have here another pantaas, blouse. Same size, okay? Pang 2 to 4 siya. Nice, diba? Next. Ito, love na love ko. Ayan. Tadan! Ang laki niya, medyo malaki pa siya. Kasi pang 2 to 3 years old po. Meron na si Aaliyah nito actually. Yung size ng ganito niya is from 6 to 12 months. And ngayon hindi na sobrang ano sa kanya, fitted na. And figure out ko na madami siyang pwedeng gawin. Pwede siyang panloob pag may dress, diba? So, kumuha ako ng mas malaking size. Ayan. Diba guys? White. Para pwede sa kahit anong kulay. Okay? Tapos, ito may hanger pa. Ayan. Wow! Diba? Sige, I think dress ito. So, yung terno to, may kasama siya pants. Ayan. Alam mo yun yung nakakatuwa sa brand na to eh. Wala pa nun, nung nagpapabili ako sa asawa ko ng mga para kay Aaliyah, tapos ipapadala niya sa Pinas. May mga hanger talaga, and pagpunta namin dito, andito pa yung mga hangers, so nagagamit ko pa rin siya for Aaliyah. So ayan, may pair siya na shorts. Wow! Diba ang nice? Again, yung size niya, size naman niya pang 2 to 3 years old, okay? So first, information about Mommy Mitch. Ako ay, mula, nung elementary ako, graduate ako sa isang public school and sobrang happy ako kasi yun yung foundation ko eh.
maganda yung naging foundation ko dun. Tapos, nung high school and college na ako, graduate naman ako sa isang all-girls school. Yan. Yan yung isa sa mga facts sa akin. Okay? Tapos, next one ito. Ito set to. Tingnan nyo, may hanger ulit. Diba? Ang ganda. Sige. Check natin. Wow! Look all, guys. Wow! Ito yung pants. Tapos meron siyang headband. So, ayan. Ang nice niya, oh. Again, from 3 years old, okay? Ito na actually maalala yung mga pinag-order ko dito. Fact naman for Aliyah. Si Aliyah, yung araw ng kapanganakan niya and yung araw na expected siya na ilalabas ko, pareho lang. So talagang sakto. Same lang. And bago pa yun, parang nung nasa tiyan ko pa lang siya, pinakausapan siya ng daddy niya na parang, Aliyah, lumabas ka sa ganitong petsa. Kasi nga, uuwi pa lang siya nun. So, nakinig si Aliyah. Kaya lumabas siya sakto dun sa date na expected ko na magbibigay ako, manganganak ako, and dun sa date na sinabi ng daddy niya. So, yun. Yan. Wow! Ito naman ay shirt for me. Ayan. Okay? Ito. Ito ay natulog ko. Cotton siya, malamig sa katawan. Parang 2 to 3 years old. 2 to 4 years old. Kaya medyo malaki-laki siya. Ayan. Gusto ko yung puff sleeve kung tawagin. Ayan o. Dito. Ito sobrang malaki pa to kay Aliyah. So, hindi pa niya to magagamit ngayon. Maybe after ilang months. So, ayan. And, nalalapit na yung birthday niya. So, regalo na rin namin sa kanya. Okay? So, one done. Ayan. Ayan yung mga pinamili natin. Okay? Next. Okay. Ito naman, ito yung next box. Ay, fact. Ang fact again. Pareho kami ng anak ko na panganay. Yan, di ba? Panganay kaming pareho. Wow! Pareho kaming girl. Yan, okay. So, ito naman, ito para kay Aliyah. Ito, para sa kapatid kong si Tintin. Nice, di ba? Yan. This is for Tita Tin. And this is for my asawa. Tada! Ano kalaki nito? Parang malaki. Ayun na kasi rin ang fitted. So, ayan. Tada! Okay? Next. Ito naman. Nakakatawang mag-ano. Maka-excited. Try nyo din. Ayan. Ito. Ayan, medyo kasi short hair na ako. Headband. Ayan. Oh, with tali. White. Ayan. Okay? So,
napansin ko na gusto niyang magsulat. Natutuwa siya. So, pagka binibigyan namin siya ng ballpen o kaya ng pencil, tuwan-tuwa siya talaga. Tapos pag kinukuha na namin, nagagalit siya. Siyempre, hindi siya masaya kasi natutuwa siya sa ginagawa niya, di ba? Nagdududol siya, nagsusulat siya. And ang pinakaunang letter na nasulat niya is letter N. As in talagang N. Ngayon, kaya niya H, N, na O, nakakayanan niya ng isulat yun. So, naisipan ko na, kasi, di ba, nakakatakot yung ballpen. Nakakatakot yung pencil sharp. So, try natin na, ito, nakita ko to, yung pwedeng mabura. Pero, syempre, ito, medyo may konting tulis pa rin siya. So, pag binigay mo kay Aliyah, kailangan talagang nakaantabay ka pa rin. Ayan. O, diba? Ayan. Wow! So, pag talagang in-introduce ko to kay Aliyah, talagang nakatutok ako dapat. Hindi pwedeng kung saan-saan ako nakatingin. Kailangan. Yan. And for sure, alam ko na matutuwa siya dito. Ito yung pwede mong mabura. Nabubura siya, tapos susulatan mo lang. Parang whiteboard. Color doodle 1 plus 1. Yan. Bali, dalawa siya. So, worth it yung price nito. Okay? So, yan. Okay natin yung pwede yan. Tapos, konting damit. Damit ni Aliyah. Damit na naman ni Aliyah. Ah, diba? Ito. Sleeveless. Ang nice niya color blue. Wow! Ayan. Next ay ito, ayun. Hindi pa rin kami lumalabas ng mag-iina. Dito pa rin kami sa bahay. As in, sa bahay lang talaga kami. So, Wow! ayan. Ang libangan lang talaga ni Aliyah ay magkulay, maglaro nung parang yung bricks niya, yung malalaking parang Lego. Tapos, magsayaw, kumanta, yan. Yun, isang fact kay Aliyah yun. And, alam niyo yung sa start nitong ano namin, sa start nitong yung introduction namin, yung kinakanta niyo yun, yung hymn na yun, nakakatuwa. Sinasabayan niya. Ayan, meron din tayong ito. Tights for Aliyah. And ito. For Aliyah din. Okay? Tapos, ito naman ay ano ito? Ito ano? Cardigan. Dahan-dahanin natin kasi meron siyang stapler. So, ayan, di ba? Ang ganda. Malalaki pa siya. Wow! Pero pang 2 to 3 years old to. Pero mabilis naman talaga lumaki ng bata. As in. Lahat ng mga I'm sure lahat ng mga nanay dyan mag-a-agree sa akin. Di ba? Okay. Yan. Tapos, isang fact about sa akin ay... Ano ba? Ano ba? Choir member ako. Dati. Tapos, ito pala yung pangatlo. Yan. Choir member ako dati. And, that time, kasi ba't ako nasali sa choir, school requirement siya. Kailangan namin mag-render ng service sa, ano namin, kasimbahan namin. Tapos sa choir ako sumali. Yun. Isang fact ko sa akin. Okay? And very thankful ako sa
for family member ko. Ayan. Nakakatawa, nakakamiss. Nakakamiss konta. Kaya lang nung lumipat kami ng lugar, ganyan, hindi na ako nag-iiyak. Ayun lang. Okay, ano ba to? Ah! Okay, this is for me. Ang laki niya. First time ko kasi mag-order ng ano na to. So, ayan. Ayan, blouse. Tadaan! Actually, malaki na ako ngayon eh. Pero, yan, sige. Yan, suot natin. Yan. For Mommy Mitch. Ayan. For Mommy Mitch na naman ulit. Okay. Okay. Tadan! Another for me. Okay. Tapos ito ay, this one is for Aliyah. I'll show you guys. Fact naman kay Aliyah. Ano ba? Ayun, isang fact kay Aliyah. Naku. Ay, ito for Aliyah. Nice, di ba? Wow! Yan. Cool. Again, for Aliyah. Yan. Cool. Ang ganda. Tapos, ito ay for again, MITCH na naman. Marami na yung mga dinala dito. Kasi actually, ilan lang yung mga damit na dinala ko. And dahil medyo lumaki na nga ako, hindi na kasya yung ibang mga damit ko na naiwan dito. Ilan lang naman yung dinala namin. Mostly na mga dinala kong damit for Aliyah. Tapos syempre may dala pa kaming toys niya. So, yung bagahe namin, talagang maximize na. Okay. So, ito naman for Aliyah again. Ayan. Tadaan! Red. Ayan, red. And alam niyo naman na favorite ni Aliyah yung color red, di ba? Pag talagang nawala yung color red, iiyak na yan. Pag hindi na nakita yung color red. Ayan, ito naman yellow. Ayan, nagustuhan ko yung puff. Parang patay. Butterfly sleeve pala ang tawag dito. Yan. Yan. Bagay gusto yan. Ayan, I think yun na yung last. Yep. That's it. Yep. So, ayan lahat yung mga pinamili namin. And, bali, sabi ko nga, yung mga ibang malalaki pa. Mostly mga malalaki pa, lalo na yung nauna kong mga pinakita sa inyo. Siyempre, tatabi muna natin siya and pagkakasya na kay Aliyah, saka natin ibibigay. Kasi halos lahat ito mga good deal ko to nabili. Ako kasi, di ba sabi ko, ako yung tipo ng nanay na practical. Practical ako pagdating sa pagbili-bili ng mga kung anong bagay. Mangingilan lang yung mga bagay na talagang gustong-gusto ko na binili ko na parang halos pikit mata. Ganon, pikit mata. Hindi, ever since talaga, ganun ako. So, ayan. Hopefully, nagustuhan nyo yung unboxing natin ngayon and yung pagbibigay namin ng information. Pagbibigay ko ng information about sa atin. Kaya nila. Yung mga info about sa atin. And, kasi last na ako, dati mahihain ako. Pero meron akong pero ngayon hindi na. Yun lang yan. Meron lang akong isang turning point sa life ko nung college na naging dahilan bakit hindi na ako naging mahihain. Parang, at saka lalo na nung nagpunta ako dito. Kailangan kasi talaga na nandito ka na, wala ka sa bansa mo, kailangan talaga na parang, syempre kailangan confident ka, kailangan hindi ka, alam mo yun, yun, dapat confident ka. Kailangan caring mo yung sarili mo. Lalo na iba't ibang mga lahi yung mga nakakasalamuha mo dito. Yun. So,
that's it for now. And mag-watch out kayo sa next vlog namin. Kasi, masaya yun. Mayroon akong i-share sa inyo na parang another chapter namin. Okay? So, stay tuned. Hopefully, you like this video. So, i-click nyo na yung like. Mag-subscribe kayo. Mag-comment kayo. And of course, i-share nyo. Okay? So, thank you for watching. Keep safe, everyone. See you sa next vlog namin. Bye-bye!